Mayo 24, alas 3 ng madaling araw ng linggo, habang natutulog ang lungsod, isang nakakabinging lagutok ang pumunit sa katahimikan ng Barangay Palipaco, Angeles City. Sa loob ng ilang segundo, milyong-milyong pisong halaga ng bakal at semento ang biglang naglaho sa skyline. May nagtitinda po mo dyan na babae. Iniwan ang isang makapal na usok ng misteryo at ang hiyaw ng tulong sa ilalim ng guho. Paano naging isang mass grave ang isang sementadong pangarap? Kasi po ba may mabibigyan kami ng pag-asa mo kaya? Wala na po ba, diba? College po yung mga anak nyo. Po, college po. Medyo mabigat din po, no? Mabigat po talaga. Wala pong ibang inaasahan. Kami lang po. Pero sa ngayon, parang lalong mabigat yung pakaramdam ko. Na tingin ko talaga ako na lang. Yung panahon ngayon. Pero bago pa ito naging sentro ng kontrobersiya at trahedya, ang gusaling ito ay dumaan na sa mata ng mga netizen. Nakuhanan ng larawan at video. Sino ang mag-aakala na ang bidyong ito ay magiging huling alaala ng isang nagbabadyang peligro? Na ngayon, buhay ang nakataya at habang patuloy ang pagsalba sa mga naipit na manggagawa, isang mabigat na tanong ang humahamon sa lahat. Bakit ito gumuho? Kalikasan ba o kapabayaan? Ano ko lang nun, paggising ko yung una yung humulog yung malaking batong tumagos na sa bubong. Tapos nung tumatakas na ako, nung balak ko na sana nung tumakbo palabas, yun na yung naguhuan na ako. Kaipit na ako. Biglang dilim, burnout. Wala akong ibang maisip, iligtas yung sarili ko. Kung di ko alam kung saan pupunta at madilim lang ako makita. Maya-maya, may naghihiyawan na sa labas. May aninag na akong ilaw ng mga flashlight. Nakita ko may maliit na butas. I-estimate ko kasya naman ako. Kaso sa posisyon ng katawan ko, medyo naipit, talanganin. Pinilit ko na lang kahit masakit. Bago ang pagguho noong hapon ng Mayo 23, naging mapanalasa ang thunderstorm sa Angeles City. Gaano kalakas? Malakas na malakas po sir, naging ilog na po yan. Pati yung daan. Ibig sabihin dito binabaha? Ayo, pumasok pa nga po dito. Pumasok dyan? Naging daan po yan. Oh. Yan, naging daan po yan. Tapos? Buti nga po, mabait ang Panginoon. Hindi natumba dito sa tindahan namin. Kung dito, wasak kami, nandito kasi kami sir. Tinamahatin ho kayo. Ay, mamamatay po kami lahat dito. Ang ulan at hangin ay pwedeng magdulot ng matinding bigat, pero sa engineering, ang panahon ay maaaring trigger, pero hindi otomatikong root cause ito. Kung tama ang structural design at soil testing, dapat kaya nitong itaguyod ang sarili laban sa masamang panahon. As per the Structural Code of the Philippines, meron po tayong sinusunod ngayon, which is National Structural Code of the Philippines 2015. Ito po yung latest ngayon na sinasabi dito, dapat ang isang structure, hindi naman po sinasabing once na may malakas na hangin at malakas na earthquake, hindi sa walang damage. Sinasabi ng National Structural Code, magkakadamage yan, pero hindi sa magiging pancake effect, hindi sa magiging brittle, hindi sa basta-basta babagsak. Ang kapag sinundan nyo po itong Structural Code of the Philippines, mapa sa design and construction, ma-ensure po natin na yung structure natin ay hindi sa magiging pancake at walang casualty. May time yung mga occupant na makalikas at meron silang time na makapunta sa isang safe na lugar during earthquake and strong winds. Yun po ang sinasabi ng Structural Code of the Philippines. Dito pumapasok ang mga questionable sa proyekto
Ayon sa opisyal na dokumento, 9 na palapag lamang ang aprobadong permit ng gusali. Pero sa salaysay ng mga nakaligtas na manggagawa, lumabis ito sa plano at may nagaganap na irregularidad sa site. Yung ano niyan, yung building niyan po, nawawala yung tibay. Tapos babakbakin po namin, tapos kakapit na naman namin. Ilang beses sila nagpakpak sa tandaan niyo? Maraming beses. Pero yung disenyo ho niya, umabot anong floor na yan? Kompleto na yan. Mati, almost tapos na yan. 11 floor. 11. 11 floor yan. Kompleto na yan. 11. Sakto 11. Ano sa structure, sa blueprint? 9. 9 lang, nasa permit. Sa permit, nasa blueprint. Kahit nga si Foreman, nagre-react na kasi nga, pabago-bago yung ano Delikado na. Tsaka pabago-bago yung baba. plano niya. Ay si Foreman, sabi nga ni Foreman, ito, pinasintadahan natin dito, tapos ngayon, pabakbak naman niya. Ang bawat major alteration o dagdag palapag ay nangangailangan ng panibagong engineering review, amended permit at soil testing. Kung walang pag-aproba ng pamahalaan, ang bawat dagdag na palapag ay tila nagiging mitsa ng isang trahedya. Itong ikot ho ngayon namin ni Paring Johnny, no, ang news team, makita ko yung actual ko na development dito ho sa urban center ng Balibago. Kung mapapansin ho ninyo, yung pong mga gusali may under renovation, merong itinatayo ho. Ayan, karamihan ho hospitality industry ho, yung malakas ho dito, hotel and restaurant, no? Na yung ilan old building na, pero may kapansin-pansin dito sa ating nakikita, Paring Johnny, no? Dahil yung growth center dito, yung mga building high-rise na. Well, if yung lugar na yun ay nandoon sa tourism district, and if that building na yun is intended to be a hotel, if it's intended to be a hotel, foreign tourists may think twice, even local tourists may think twice in going to a hotel na hindi properly vetted so far as safety is concerned, sa structural integrity. Magdududa, magdadalawang isip. Pupunta na yan dun sa mga big names, branded names dyan nasa loob ng Clark. So what will happen dun sa mga hotels outside this Clark Special Economic Zone? So I think the Office of the Building Officials, DPWH, should intervene and check ano talagang nangyari. Bigo pa ang CLTV 36 News na makakuha ng kopya ng structural plans mula sa City Engineering Office. Sa ngayon, nakatutok ang lokal na pamahalaan sa kontraktor ng proyekto, ang Golden Years Construction. Kaya nagpapasalamat nga po kami, no, doon sa pagbisita ni Secretary Remulla. Sabi niya dito sa ground zero nung nag-visit siya, huwag nyo nang intindihin kung sino yung may kasalanan. Kami na ang bahala doon. Through the help of CIDG, natusan niyang CIDG to conduct yung full investigation. No? On parallel to that, habang ginagawa po itong mga operation dito, ang Angeles City LGU naglabas din ng kanilang statement, no, na pinapahanap na rin natin yung contractor and the owner, no, to cooperate with the authorities. Alam niyo, no, yung mga pamilya nandiyan, they deserve yung answer coming from them. Tayo naman po bilang sa local government, of course we deserve naman yung cooperation nila. Ang dami ng resources na lumalabas from the government, yung hirap, yung sakripisyo, hindi na kami makauwi dito, pero wala pa rin cooperation sa kanila. The least that they could, because the public deserves accountability, and accountability starts by showing up. Palabas na po tayo ng show cause order, no, sa kanila. Meron na rin pong mga paggalaw, no, na iniutos si Mayor John na hindi pa natin pwedeng i-divulge, no, dahil ongoing pa rin itong
ginagawang investigation. On the admin side, sa mga inspector naman natin sa engineering, kasi isa rin yan sa mga napag-uusapan kung paano ba disiplina sa at ano po yung mga instructionally Meron ng ginawang composite team, fact-finding team, si Mayor John kasama dito yung mga lawyers, yung mga structural engineers at iba pang experts na privately na practice na may kinalaman na malalim dito sa mga sitwasyon ito. Meron akong mga hakbang yan at aabangan natin sa mga susunod na panahon. Habang nagpapatuloy ang retrieval at rescue operation sa Ground Zero, dapat ding magsimula na ang paghahanap ng katotohanan. Hindi lang para magturo ng may sala, kundi para matiyak na hindi na ito mauulit. Kapag ang gusali ang gumuho, hindi lang semento ang bumabagsak. Bumabagsak ang tiwala sa sistema ng permit, inspection at urban development. At sa trahedyang ito sa Balibago, buhay ang naging kapalit. Ang mas mahalagang tanong ngayon, sino ang dapat nakakita? Sino ang dapat pumigil? At anong ebidensya ang magsasabi ng buong katotohanan? Ako si Paulo G. Santos at ito ang unang bahagi ng dokumentaryo ng CLTV 36 News. barracks nyo, nandito na rin yung mga yung barracks ko, wala. Ito yung barracks ko. Kasama ko po yung asawa ko, yung pinsan ko. Dati dalawa lang kami dito, asawa ko. Tapos yun ang mga pinapagod ilan po namin. kayong pamilya dito? Marami po. Meron po bang 50? Wala naman. Yung kada kwarto-kwarto na yan. Meron pa yan doon sa likod, marami pa yan. Dito meron pa kung mapapansin po ninyo, ito po yung ginagamit na pamporma. No? So, kanya-kanya lang kwarto. Pag wala na tayong makain, yan natin. Dito ho sa pagkain ho ninyo, paano ho yun? Paano kayo Hindi pa nagbinigyan. Doon sa sweldo, libre na pagkain doon sa Susanet? Wala po. Budget pa po namin yun. Wala pong ano doon lang, libre. Mangungutang kami, kaya bibili kami. Magtipid lang po. Kayo ho ba, aware ho ba kayo na kayo'y biktima ho nitong hindi pagbayad ho sa inyo ng gusto, biktima ho kayo ng marami ng labor issue po na tumatama sa inyo. Hindi nyo po alam yun na kayo po'y napagkakahitan sa inyong karapatan. Alam po, kasi labis na po pumunta na dito yung likod. Para ang nangyayari, sila lang nag-uusap. Ngayon, nung bago nila punta, pinipirsa nila. Ngayon, nung ayaw ko kung ano usapan nila, bigla na lang nawala. Ibig sabihin, hindi naman kami kagapong pinanganak. Alam namin kung ano nangyari sa kanila.